Yan po mga kabakal yung aking jeep. Naayos po natin yung preno. Kasi kahapon po nagkaroon ng diferensya yung ating preno. Ayan po. Ito po yung ating bubuksan ngayon para po matanggal natin yung brake shoe. Kahapon po kasi siya naninikip. Hindi po mabalik yung preno, hindi po mabalik yung brake shoe. Dahil siguro sa kalawang. Kalawang na po yung loob dahil po sa tag-ulan. Ngayon bubuksan po natin ito. Bali, yan po. Napihit na po natin yung fittings niya. Kaso ayaw pa rin lumuwag ng brake shoe. Kabilaan po yan. Doon po dito sa kabila. Ngayon po, pinihit na rin po natin yung adjuster. Yan po yung adjuster. Loob po niyan. Medyo pong adjustan yan. Kabilaan din po yan. Napihit na po natin, ayaw pa rin lumuwag, ayaw pa rin mo pumapihit. Kaya ang pinaka final po natin gagawin dito po, buksan na po natin itong sa main bearing, sa bearing nya, para po mabunot yung brake drum. Yan, umpisa na po natin. Ayan po, ito po yung brake drum na tinatawag. Bubuksan po natin yan. Dito po natin kukuhanin. Kasi hindi na po natin may adjust. Kahit ano adjust po, ayaw na pong umikot. Gas na po. Dahil sa umipit na. Hindi na po mabalik yung brake shoe. Dahil sa kalawang. Yan po mga kabakal. Tanggal na natin. Yun pong pinakamadaling paraan. Hindi na natin siya magalaw. Ang bigat na pa. Ngayon po, ito itatanggalin natin. Brake shoe. Isa po, nabunot na natin pong isa. Meron pa po sa kabila. Bali, dalawa po yan. Ito po yung tinatawag nating rubber cap. Ito po yung ating papalitan dyan. At ito po yung ating lilihawin. Kasi po ito po yung nagiging dahilan kaya nahihirapan pong bumalik ating brake. Alis na po natin. Puro na po talaga sa kalawang kaya hirap na siyang bumalik. Hindi na po ang balik ng brake shoe. Pag-apak nyo po ng pedal, hindi na pumabalik. Kaya naninikip. Ito po ang cause ng pag-iinit ng brake drum. Ayan na po siya. Ilinisin po natin ngayon yan. Tsaka ito kasi kanyang cylinder. Kailangan po din natin siyang linisin. Yan, kalawang na. Yan, natin na pong linisin. Ito po yung tawag nating rubber cap. Rubber cap. Ito po yung ating pinapalitan.
Pag ito po yung napudpud na, meron na po itong magkakaroon siya ng leak. Kaya tumatagas na po, wala na pong kapit ang preno. Sa auto shop po ang bilihan nito. Kabakal. Grabe na po yung kalawang. Oh. Tingnan muna po natin yung sasabunan. Ngayon po gagamit po tayo ng liha. C1000 po ang number. Ang linis po ng kalawang yan mga kabakal. Wala po tayo ng maliit na portion ng liha. Yan, pwede na po. Yan, okay na po siya mga kabakal. Ito po sa kabila mga kabakal, dala po kasi ito eh. Ito, ganun din naman po ang proseso niya. Kailangan lang ng malihan ng maayos nasa mawala po yung magaspang o yung kalawang. Same lang po yan, parehas lang po ang process. Lihawin natin ng maayos. Ito na po mga kabakal, nakabili na po tayo ng bagong rubber cap. Kakabit na po natin siya. O, yan na po. Nakabit na po natin. Tcharan! Yan po, bago na po yan.